muna kayo. Welcome to our channel. If you're new to my channel, don't forget to hit the notification bell. Never miss my video. Like the video, subscribe. Thank you. We are going to Magic Love. See you later, babushek! Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Video natin to. Hi, Kuya Alex. Hello. Ano masasabi mo ngayong araw na to? Lovely day. At eto, natataka mo ko doon sa mga niluluto ni Richard dahil napakasarap talaga dito. Ano ba niluluto ni Kuya Richard? Bakit yung style baka baliwag yan? Bulacan Barbecue style. baliwag. At, Dugyot version. Ayan. Ang barbecue. Ang sarap. Si Kuya Richard tayo magpakita na talikan. Parang mga nakakaway sa video eh. Nahihiya. Ayan, ang sweat nila. Oh. Kuya Alex, asan naman yung partner mo? Sino bang partner? Asan yung partner mo? Sino bang partner? Sabi mo, marami akong partner eh. Ay, oo nga pala, dahil yung partner na. Japarms yung outfit natin na para kang binata. Oh, tinan mo. Oh. Single naman tayo eh, kaya Yan yung mga natin. single dyan, umanda kayo. Oo, ano masasabi mo? Alex is coming. Baka ano, gusto mong manawagan na ano kung sino yung mga single. Single and desperate. Ano naman, isa sa subscribers niya. Oo, O, sa ano lahat mo? ng mga single dyan, guys, umanda na kayo. Pero kinakailangan, desperate kayo. Loko. Loko si Kuya Alex. Ah. Asa na yung beer mo, Kuya Alex? Iinom mo na lang yan. Tayo na pa talaga inom eh. Manat na po si Marnia, the ladybug po. Hello muna, sexy. Cut mo ako pagpangit. Ang ingi naman neto. I-edit mo naman eh. What? Story of the Avatar. Si Madam yun. Wow, shit! Ang ganda! Basarik. Mama. Ayan naman si Daddy. Gumagawa ng Daddy. Sushi. Tingnan mo naman guys, ang sweet naman ng mag-asawa. Yun, no? Oh, may tagapayong. Ayan. Ang sweet ng mag-asawa. Oh, ayan na. Pinapayungan ni Ate Kat si Kuya Richard. Punta mo sa Radira, nakapaglaro ka. Hygiene pa yan, naka-ano pa yan, naka-gloves, pati yung isa naka-mask pa. Oo nga no, tempura nga siya. Ang galing. Lumikit. Ay bakit? Kasi hindi ko kasi nung mainit siguro yung ano. Oo no, di pa kasi luto. Hindi, mababa. Konti lang yung oil na Parang nilagay mas ko. alam ko peno siya isa. Dagdagan mo ay. Nagdagan natin ng oil. Kasi nangyayari ako sa oil. Hindi ka. So ano ba yung ginagamit mong mantika? Anong yung mantika? Canola yan. Ah, canola. Mahal ang olive. Oh, mahal talaga. Ang canola ba vegetable oil? Pwede rin naman ito. Canola oil. O pero vegetable yan. Yung ginagamit namin vegetable oil. Oo, mas healthy din daw. Sige no, perfect to. Bahala.
Chine-check pa eh. Ito, Mina. Okay na yan kahit walang cucumber. Saka carrot. Kinuha niya naman. Ayan na ang luto. 4 lang kasha. At mag-ano siya. Maghihiwa. No, ba't gano'n? Wala na kulo. Meron ko ako eh. Sinama ako. Malaki, hindi pa malaki. Ayan na ninyo yan. Sige lang tayo. Ayun na, ayun na. Ayan o, tapos na si ano. Malapit na pala matapos. Naghihiwa na siya ng mango. Eto na, luto na yung ano, tempura. Ayan pa, malapit na siyang maluto. Tapos ito naman. Ayan, ito naman. Ang chef natin ay no. Ayun. Ito, assistant. Ayun na yung assistant. Na-sunburn ka na, Kat. Hindi naka-day off. Ayan na. Buti nakapag-day off ka. Kaya pumunta lang ako. Day off palagi Sabado. Umuka lang ako minsan na Si Anthony, pakainin mo na, Kat. Gusto ka daw niya makausap. Yung pinsan ni Steve. Naku, Diyos ko. Sabi niya, where's Kat? Yung ilong ko, ano na. Ako nga, hindi ko na alam sasabihin. Yung paano mo i-start yung conversation? Oo. Tapos tuloy-tuloy siya. Kaya ako lang siya magtanong. Oo. Ano ka na, mag-pause ka na. Pag... Chart, Kati, kasi sasundo ko na. Sasundo ko na. I like that. May iyak. Wait lang ba? Sasundo ko na kasi. oo, ito. Pwede po I like that. ice cream sila. Ice cream sila. Yung uso na yung black eyed peas. Blackpink. Pang bata lang yun, sis. Dapat mga ano. Kausapin mo yung ano. Yung mga pang matatanda. Kausapin mo yung ano. At nagkakabas ko sa nalito. Kausapin mo yung bata. Hey! Princess. Si ano, si Richard ang may kapatid. Ayun. Ice cream sila. Ice cream sila. Ice cream pupu. Bumili si ano, bumili si Yel ng ano, pampaday na ano. Hindi ko order pala galing yung Japan. Ang alam ko Alex. Yung pampaday na dumating na doon ako. Sino? Si ano, si Kiel, yung chef na nakapila dito. Sa paghihiwalang pala dyan, matagal. Ito si Tita Kim. Oo. Nagtatrabaho na siya ngayon sa ano, sa isang retirement home. Siya nagluluto. Sabi ko, pupuntihin niya doon at baka makakuha siya Kaya ng ano. nagdidilad mo naman yung sa arawan. Sino? Kaya niya yan. Oo nga. Siguro Alex walang Ano ba lahi yan? Mo yan. Ito siya mamaya kasi nag-fishing yan. Kaya nga, umupo ka doon sa side. Saan yung isang ano nyo? Ka-flatmate mo? Oo, dati. Pero hindi. Tingnan mo po. Ano tawag din siya? Ang galing. Dapat pala mag-enroll Ano ka ano ko sa... Yung bibig yung mga highlight na. Inaano ko nga si Arnold para ano. Tulad yung mga nagpapako dito. Ito mapakod. Namaya anak. Din ka. Oo, ang galing. Lata yun eh. Cucumber. May carrot. Ano dyan kayo sumakay doon kung papunta sa Broad Bay? Sa ano? Sa, Bali ko pa nga kami. sa Constellation. 83? Oo, 83. Patry mo muna Paano yung birthday naligaw boy, kayo, Cindy. Lady? Lady, paano naligaw kayo? Eh, bumaba kami sa ibang ano, sa ibang station. Hindi pala sa ano. Is it one of those tripods where Yeah. continue and stays balanced? They good, eh? Yeah, it's good. Is it telescopic? Can it go out further? Oh, no, only that size step. Yeah. Okay. Only the Yeah, main it's good, thing bro. is, And another when thing- you are just walking and Yeah. doing like this, This the is camera stay is balanced, yeah. Tama, it's the DJ product too. What was that red stuff in there? Surimi?
Crab meat. Yeah, crab meat. Crab meat and some cream. Oh, yeah. Creamer. You can taste it. Yeah. Oh, what did we do? Good. Nagkakalitan ka Tagalog yan. Magdadating mga siguro kumain ko. Yeah. Pero sa bahay lang. Pero pag nasa labas, I started fast young, food. Hindi siya. What's on that? Eh, pag tagal-tagal na I yan, was kanya lagi na ako. yeah. Yan taon mo siya dumaling dito. Ano parang 7, saktong 7. Ilan taon si 8 na si Chris, di ba? 8 na si Chris. 7. 7. 6 na dumating dito. Okay. Yung mga 4 years old kasi dumaling dito, nakalimutan na nila yung Tagalog. Eh, siya Pero naman. yung 6, Hindi ba yung tissue? Where's the tissue? Kabot mo? Ang ganda lang magsalita nila, no? sino? Oo. Sarap pakinggan, ha? Ano ba si Lady? Ay, si Lady si Kim. Nangingi ako ng yosi. Kim, pengen sa sigarilyo. Tapos, Kim, yes. Ito Nangingi din ako sa yosi, Ito ah. to. Alin? Pengen ako sa yosi. Kay kuya yan. Yung nandyan? Yung pa-try natin. Ito? Ito? Makakain ba si Steve ng spicy? Oo, nakain na. Masarap. Avocado.